Magkano araw mo dyan? Wala lang. Hello guys! So nakabakasyon tayo, so wala tayong ginagawa. Magko-construction muna tayo. So simulan natin sa paggawa ng hollow block. Bigat pala? Taro. Dalawang ano mo Mababagsak ako. Kung gusto magpagawa ng bahay dyan, magkatayo na ako. Kapatira. Shop. Sa mga gusto pong kumuha ng helper, ikaw na. Kapagawa ng bahay dyan. Puntahan nyo lang ako. So for today's video is magdi-DIY tayo ng pagpipintura. Okay? So ito yung una natin is yung lalasunin muna natin yun. Lalo pag basal siya, lalasunin muna daw natin yung ano. So ito yung concrete neutralizer. So ito 1 liter nito and then 1 liter of water mixture. Okay? So ayan. Dip lang natin. Tapos ipapahid na natin siya.
tapos natin siya. Tapos natin siya lahat. Kantay na tayo. Sa primer na. Sa mga gustong magpapintura, paano kanila makakontak? Kontak ko nila po ako sa Facebook ko. Sa mga gusto magpapintura ng bahay. Ayan, final